Hello guys, so welcome back to my channel At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para manotify ka Pag may bago tayong upload na video So ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa Chiller Ang chiller na mostly ginagamit sa mga cruise ship dahil itong mga chiller na to guys ay malalaki. So, ibig sabihin yung mga mostly capacity is uh, more than uh, nasa megawatts na yung cooling capacity. Actually, itong chiller ngayon guys na pinapakita ko, ito ay mayroong 4.5 megawatts cooling capacity. So, ang pag-uusapan natin dito guys yung basic operation kung paano nga ba gumagana ang chiller na ito. So, papakita natin isa-isa yung mga major parts nito. So, ito guys, yan ang kabuuan ng chiller natin. Pupunta tayo dito sa harapan. At uh, yan naman sa taas ang elektromotor. At ito naman ang centrifugal compressor. Bali, in between may coupling tayo. Yan. So, yan naman ang control niya. At dito sa baba naman ang evaporator. Yan ang evaporator niya guys. So, bali itong tubo na to guys, yan ang inlet ng chilled water natin. At itong sa taas naman, yan ang outlet. So, ayan. So, dito tayo side ng condenser. So, ito guys, yan ang condenser. So, yung condenser na yan, may sea water pump. Dahil sea water ang cooling natin. Yan sa baba ang inlet at sa taas ang outlet. So, ayan. So bali guys, ito madali lang to guys, isa-isain natin lahat. So yan ang condenser, may hagdanan tayo paket pag mag-servicing tayo dahil uh, medyo mataas. Ito naman po yung sa oil system nya. So yan may 3 way valve tayo para mamintin yung uh, temperature ng oil. Yan ang cooler ng langis. At ito naman ang oil reservoir. So, bali, ang uh, malaking tubo, guys, yan ang return galing sa compressor sa ilalim. At yung mas maliit, yan ang supply ng langis papuntang compressor. So, mayroon din tayong liquid label side glass para makita natin yung liquid sa condenser. So, ayan, may subcooler din tayo sa ilalim. So, bali yan, guys, ipakita natin yan sa computer para mas madali nating maintindihan. So ito na tayo guys, ito yung computer natin. Dito natin makikita yung actual na nangyayari sa system natin. So bali mayroon tayong lima na chiller. Ang tumatakbo ay number 2 at saka number 3. So ito yung sequence ng uh, mga chiller natin. Uh, dito na tayo, dito tayo nagpapalit ng sequence ng chiller natin kung saan yung unang aandar at kung saan yung pangalawa, pangatlo hanggang pangapat. So, ayan. At ngayon ay bubuksan natin yung isang system ng chiller. So, bali ito guys yung chiller number 2 natin. Ito yung system niya. So, dito guys makikita natin yung compressor. Nandyan din yung condenser. Nandyan din yung evaporator. Yung chilled water, yung sea water yung current ng motor natin, yung oil temperature, gas pressure, gas temperature. Lahat ng kailangan natin guys na malaman sa refrigeration system kung anong nangyayari, makikita natin dito. So napakadaling mag troubleshoot kung tutusin pagdating dito. Kasi nakikita mo na, nakikita mo na dito yung... Uh, Uh, actual value ng uh, temperature pressure mga delta T o yung uh, differential uh, temperature yung differential pressure so ayan guys napakadali so bali itong red guys na linya yan ang discharge ng compressor natin papuntang condenser papuntang uh, evaporator, dadan sya ng liquid valve natin. Yan yung, bali yung liquid valve natin guys, yan ang pinaka, na uh, bali expansion valve niya, So, punta sya ng evaporator, at babalik na naman doon sa suction ng compressor. So, napakadali lang. So, may arrow na yan guys, napakadaling sundan. At yung green naman, yan yung linyada ng seawater natin. So ayan nagsisirculate lang 'yan. May inlet galing sa dagat, may outlet din siya, tatapon niya rin sa dagat. Ngayon pag sobrang malamig naman yung condenser water natin, mayroon tayong bypass. So ayan, napakadali lang. Kasi kailangan din natin i-control yung chilled water, ah, uh, seawater temperature natin. Kung ma, kung ilan lang yung hinihingi ng uh, condenser natin na kailangan cooling ng condenser natin, yun lang din ang ikukontrol ng 3-way uh, valve natin. Pwede siyang mag-bypass, pwedeng iikot-ikot lang yung si water natin dyan, o pwede lang half lang siya, depende sa pangangailangan ng condenser natin. So pagdating naman sa evaporator guys, yung chilled water natin, makikita na natin dyan yung uh, bali constant flow yung chilled water natin. So, makikita na rin natin dyan yung inlet temperature at saka outlet temperature ng chilled water natin. So, ayan, yung kulay blue, bali yan yung chilled water natin. At saka, kung makikita nyo guys, mayroon tayong hot gas. Yan, nakakabit siya sa uh, discharge bago mag-condenser. Ayan, tapos, pupunta siya sa, may dadaan siya sa hot gas valve. Tapos, parang nag-bypass lang siya sa condenser, guys. Tapos, papasok na siya doon sa salubong sila sa may liquid line. Bago papasok ng evaporator. So, anong gamit ng hot gas bypass? So, balitong hot gas bypass, guys. Ang gamit nito para itaas yung pressure ng liquid natin pag tumaas, tataas din yung temperature. Nakuha nyo. Pag tumaas yung pressure ng liquid natin, tataas din yung temperature ng saturated temperature ng refrigerant natin. Bakit? Kailangan itaas. Kasi nga, mababa yung demand natin. Bubukas yan pag na tumatakbo yung chiller natin ng lower capacity minimum capacity. So, ayan. Para hindi mag uh, hindi magbibigay ng sobrang lamig na sobra sa pangangailangan ng hinihingi uh, ng demand ng evaporator natin. So, itataas niya 'yung pressure. Pag tumaas 'yung pressure, tataas din 'yung temperature. Ganun lang 'yung pinaka-simpleng uh, paliwanag natin sa trabaho ng at gas. May mas malalim pa dyan pero hindi na natin tatahakin So ayan, dahil nga sabi ko basic lang tayo, nasa basic lang tayo. So ayan lang guys, napakasimple. Ganyan lang kasimple yung sa chiller natin. So nandyan na makikita nyo lahat ng value, lahat ng mga sensor, nandyan na lahat. Pag, saka madaling itres guys dahil makikita nyo yung mga ang tawag to tong uh, may uh, history makikita nyo yung graph nya so ayan so sa susunod nating mga video isa-isahin natin to papaliwanag to yung mga important bagay dito sa bay, mga chiller so napakasimple lang ito guys so, huwag nyo lang isipin na ano minsan maguguluhan tayo kasi pag sa actual na makikita natin napakaraming tubo Napakaraming pipe. Pero kung tutusin, yung mga pipes, yung mga nakakunik na yun, puro mga safety uh, device lang siya na kailangan ng compressor natin para hindi basta-basta masira. So, bali protection lang talaga karamihan guys. Napakaraming protection. Lahat ng temperature, pressure, nandiyan lahat. Kaarid may mga protection siya sa lahat. So, ayun guys. So ito guys, ito papakita ko sa inyo itong kung paano uh, yung uh, full uh, system ng chilled water natin kung paano tumatakbo sa mga unit. So ito tayo ngayon. So ito na tayo ngayon guys sa mga dito natin makikita kung paano nakakonek yung mga chiller natin. So kung makikita natin guys itong side na to yan ang return. So, bali yung limang chiller natin guys, parang nakaparallel lang yan sila. Tapos, may chilled water pump. So, ayan, may dalawa tayong chilled water pump na tumatakbo. Bali, standby yung isa. Pag nagka-problema yung isa, pwede panda rin yung isa. So, laging dalawa yan ang tumatakbo. So, ganyan lang guys. Galing yan sa mga unit natin, itong linya na to galing yan sa mga unit natin sa air handling unit sa fan coil unit sa mga air box natin sa mga kabina yan papasok yan siya dito papasok yan sa chiller kahit sa chiller yan, kung saan ang umaandar actually yung chilled water lum dumadaan yan guys kahit sa hindi duma uh, hindi umaandar na chiller natin dumadaan yan tapos ayan tutulak ng pump natin doon papunta yan sa mga units natin tapos pabalik na naman siya dito sa evaporator ng mga chiller natin so ganyan lang kasimple guys so paano naman kung uh, nasa winter area tayo inagyelo hindi naman natin kailangan ng panda rin yung uh, ano natin panda yung uh, chiller natin kasi malamig nga nagyelo nga freezing nga minsan ay umaabot ng negative temperature halimbawa nasa alas ka tayo nasa Canada malamig ibang parte ng Europe Iceland ano naman ang gagawin natin sa chiller natin siyempre naka flat yan mayroon tayong reheating guys so mayroon tayong reheating dahil nga malamig sa labas So, yung chilled water namin, natin, di, ano yan, mag, ng gusto yung temperature. So, para mamintin pa rin yung temperature ng chilled water natin, kagaya nito, ang minimintin namin dito ay 13 degrees Celsius lang. Ang chilled water, temperature, return. So, bali ang supply, nagbaba rin, depende sa, uh, sa load minsan. So, depende sa demand. Minsan kasi guys, itong chiller may pwede natin gamitin as set point yung uh, supply ng o inlet or sa outlet ng chilled water kahit sa ambanda. Siyempre pag nasa uh, pag sa supply ka ng uh, chilled water mo magsisit ng uh, seat point temperature ng chilled water mo, siyempre mas mababa. Pero dito, para mas uh, medyo stable siya, yung return ang kinukunan ng set point. So, ayan. Pero pag malamig na malamig guys, ginagamitan natin ngayon ng may reheater tayo sa chilled water. Kagaya ng galing sa heat twist recovery, yung init ng makina. O kaya, pwede naman dun sa uh, steam natin pag nagpandar sila ng boiler. So nang gagaling doon. Ginagawa natin, pinapainit natin yung chilled water para mamintin yung temperature na gusto natin. So ganun lang kasimple. Anyway guys, uh, ano palang ano pa lang naman to tong uh, bari, yung pinaka basic operation lang naman to. So sa next video natin, subukan nating isa-isahin yung kagaya ng uh, paano ba nag uh, paano ba yung system ng uh, oil system ng chiller natin kung paano ba siya nagsi kung uh, gaya ng uh, PRB kung paano ba siya gumagalaw kung kailan ba siya dapat magbukas o magsara So ay pag-usapan natin 'yan lahat sa susunod nating mga video So ganyan lang guys, simple lang simple lang 'yan. Pero madalas guys sa mga mga cruise ship, halos ganito 'yung mga system nila. So kung may katanungan kayo guys, mag-comment lang kayo at uh, subukan natin sagutin 'yan. At kung may gusto kayong malaman, gawan natin ng video, eh comment nyo lang 'yan baka sakaling makunan natin, 'di ba? So ayan, salamat sa panunod at uh, hanggang sa muli. Bye-bye. God bless us all.